mga lods, welcome na naman sa ating YouTube channel. For today's video, mag-unbox tayo ng shoes from Nike. At ito yung Nike Infinity Run FK Nike React. Ito na yung box. I-unbox natin dahil yung video natin may nag-report. Hindi namang gitero yan. Kaya re-unbox natin yung shoes natin from Nike. Box nya. Ayan. Wow! May plastic, tapos yung red shoe. Kulay red. So, dito pa isa. Ito isa. Tama yung box. Ayan. Nakita na. May React sa loob. Yung kanyang nabili natin to sa Capital PH kasi sale, kasi nag-sale sila pandemic. Kinuha na natin favorite color natin na red. Ayan, tapos may sobrang kapal na ng React nya sa ilalim, sobrang lambot na. Ayan, running shoe. So, napaka-comfortable niya sa paa. Kita niyo laces. Ito sa mga Flyknit ng Nike shoe, mga lace na yan, kahit hindi mo na siya ihigpitan kasi itong Flyknit pa lang, mga knit close na kagad siya, hindi na siya natatanggal sa paa mo. So, makikita mo yung details. Sa ilalim, meron na siyang rubber sole para di madulas. Tapos yung React niya, yun. Malaki na yung rubber sole niya na itim. Yan, makapit yan pagkabasa. Sa likod, may Infinity React. Yan, tapos Flyknit. Yung swoosh niya. Ayan. May Nike React sa gilid. Nike React. Tapos parang glossy yung rubber niya rito sa likod. Rubber sole. Tapos yung detail ng niya. Ayan, sobrang comfortable niya. Tapos may Nike rin sa likod. So, ayan siya. Ayan. Isang pair. Gilid, side. So, meron na naman tayong pang harabas. Ayan. Kung wala pa kayong Nike React, ito yung kumbaga katumbas ng Ultra Boost, kanilang panlaban sa Adidas. So, ito React na to, kasi nilambot or comparable sa Ultra Boost, pero syempre magkaiba na feel. Ayan. So, sa earlier version na React na Nike na nabili ko, yung Odyssey React version nila, sobrang sarap sa paa. Halos yun na yung pangharabas na lagi ko ginagamit sa work dati. Ito namang Ultra Boost, tan yung boost nya, malambot din siya, sobrang sarap din sa paa. Ayan, same lang sila. Ayan. So, comfortable feeling sa paa. You can't go wrong with these two. You serious? Ito kasi sobrang sikip lang ng Flyknit na kasi Parley Edition. So, kung fan ka ng Nike, so pwede mong bagay na bagay sa ito. Kung ayaw mo naman ng colorway, marami silang options dyan, iba-iba. So, that's it.